Ngayon tayo ng Gapi Koy. Galing pa Laguna. Ito yung female. Platinum Koy ito eh. Gapi. Ito yung male. Ang ganda ng male. Hindi ko siya makita maayos eh. Mamaya pa nasa top na videoan ko. Yung dalawang female. Trio siya, nabili ko ng 600 pesos. Yan, ang ganda oh. Siguro i-acclimate ko ito ng 1 hour. Okay. Ang ganda ng pagka-package niya. So ngayon, na-acclimate na natin siya. Ito. Yan o, male. 1 oras para sigurado tayo. Yan. Update ko na lang kayo pag na-acclimate ko na. After 1 hour